Bilang isang lalaking mahilig sa computer na may galing sa mga kasanayan sa programming, si Sobasa Korata ay palaging nabibighani sa mundo ng mga robot at sa ibang bagay. Lumaki ang lalaking prodigy bilang isa sa pinakamahusay na programmer ng Tokyo. Isang gabi, nang aalis na siya sa trabaho, nakita ni Sobasa ang kanyang mga empleyado na nagrereklamo tungkol sa isang partikular na proyekto. Wala silang oras upang tapusin ito, ayon sa karaniwang mga kalkulasyon ng tao. Ang proyekto ay kukuha ng isang karaniwang programmer ng maraming oras upang tapusin lang ito. Pinapanatili ni Sabasa ang kanyang ngiti at hinihimok ang kanyang mga kasama na iwanan ang mga bagay sa kanyang mga kamay. Sa sandaling iyon, bumalik si Sobasa sa kanyang mesa at kinocode ang buong bagay. Nagagawa niyang tapusin ang trabaho sa tamang oras at nailigtas ang kanyang mga kasamahan sa kanilang proyekto. Lubos na nagpapasalamat ang kanyang mga kasama para sa kanyang ginawang tulong. Sa kanyang pag-uwi, pumunta si Sobasa sa isang lokal na convenience store para kumuha ng mga bagong action figure na anime. Nakalulungkot sa kanyang pag-uwi, aksidente siya sa kalsada na tumapos sa kanyang buhay. Hindi nagtagal para magtipon at magluksa ang mga tao sa pagpanaw ng pinakadakilang programmer na nakita sa Tokyo ilang buwan pagkatapos ng kanyang kasawian, muling isinilang si Sobasa sa ibang mundo bilang si Ernst ikibalir kung saan umiiral ang mahika at mga supernatural na bagay tulad ng mga demonyo. Ngayon si Ernst ay isang matalinong batang lalaki na may katulad na mga katangian at kaalaman bilang Sobasa. Isang gabi, pabalik sa kanilang kaharian, sina Ernst, ang kanyang inang si Celestina, at ang kanyang lolo ay inatake ng isang grupo ng mga makamandag na higanteng hayop. Habang pinag-uusapan ang mga bagay-bagay kasama ang kanyang ina, lumabas ang lolo ni Earl sa karuahe upang tingnan kung ano ang nangyayari. Natagpuan niya ang mga halimaw na kumakain sa kanilang mga kabayo at sinunggaban sila. Sinubukan ng mga halimaw na tumakas, ngunit naabutan sila ng lolo ni Ernst at inatake sila kaagad. Iniwan din ng nanay ni Ernst na si na si Ernst sa karuahe kapag hindi sila nakatingin, binuhat ng isang higanteng hayop ang mabigat na karuahe habang nasa loob pa rin ni Ernst. Walang magawa ang kanyang lolo at Celestine habang nananalanggin sila para sa kaligtasan ni Ernst. Nang malapit na silang mawala ng pag-asa, isang robot na kabalyero ang dumating sa eksena at inalis ang halimaw, na iniligtas si Ernst sa proseso. Tinitigan ni Ernst ang robot na dumating para tulungan siya, at laking gulat niya kung gaano siya kapareho sa mga nasa dati niyang mundo. Ang kabalyerong robot, na isang robot na hinimok ng tao na may sukat at lakas na tumutugma sa halimaw, ay nakikipaglaban ng patas at inilalagay ito sa ilang mga tactical na galaw. Ang tanging magagawa ni Ernst sa oras na iyon ay panuuri ng hindi kapanipani walang robot na tinalo ang halimaw sa harap mismo ng kanyang mga mata. Ilang sandali matapos alisin ang halimaw, bumaba mula sa robot ang piloto ng robot na si Matias para bumati. Nagmamadaling lumapit si Ernst sa higanteng makina at niyakap ito. Ipinaliwanag ni Matias ang kanyang trabaho sa kanya. Si Matias at ang ilan pang piling knights, ang mga night runners, ay kilala sa pagsasagawa ng mga mahihirap na misyon tulad nito para iligtas ang kaharian ng filia. Taong 1268, at ginawa ni Ernst ang kanyang misyon sa buhay na maging isang kabalyero sa isang paraan or sa iba pa ipinanganak na may superior na talino, pinilit ni Ernst ang kanyang sarili na mag-aral at maasa ang kanyang mahiwagang kakayahan sa Akademya ng Lungsod ng Liyala malapit sa kabisera ng Kinkan. Sa loob ng tatlong taon, pinag-aralan ni Ernst ang buong basic ng magic at mana mula simula hanggang matapos. Sa kanyang oras ng paglilibang, nanunood siya ng mga kabalyero at natutunan ang kanilang mga ginagawa. Tatlong taon na ang lumipas, at si Ernst ay naging may sapat na gulang na upang magkaroon ng wand at magkas ng spells. Isang gabi, iniligtas ni Ernst ang isang babae mula sa pagkahulog sa bubong. Hangang-hanga ang babae, na pinangala ng Adi, sa pagiging cute at mabait ng kanyang tagapagligtas na si Ernst. Ang kanyang kaibigan, si Archie, ay dumaan upang suriin siya at pasalamatan si Ernst sa pagligtas sa kanya. Matapos makita kung ano ang maaaring gawin ni Ernst, hiniling ng magkakaibigan kay Ernst na ituro sa kanila ang mga trick sa magic. Noong una ay tumanggi si Ernst, ngunit pagkatapos ay pumayag na tulungan sila pagkatapos ng maraming panghihikayat. Nang maglaon, sumali si Ernst at ang kanyang mga kasama sa Academy of Night Runner upang matutunan ang mga bagay na nakapalibot sa pagiging isang kabalyero. Sa kanyang unang klase, naging maangas si Ernst at hiniling sa kanyang guro na payagan siyang pumasok sa mga klase sa middle school. Siyempre, tumanggi ang guro na gawin niya ang ganoong bagay. Ayon sa kanya, si Ernst ay walang malawak na pangunawa sa mga pangunahing kaalaman at kulang din sa taas na kailangan para maging kabalyero. Pagkatapos ng klase sa araw na iyon habang nakikipag hangout kasama ang kanyang mga kaibigan, nakakuha si Ernst ng magandang ideya na matutunan ang lahat ng mga pangunahing kaalaman sa lalong madaling panahon para mabilis siyang maging kabalyero. Habang sinabi niya ang kanyang mga plano sa kanyang mga kaibigan, dumaan ang tatlong buli na may hawak na isang martilyo na kinuha sa isang batang lalaki. Hinahabol sila ng batanggal lalaki ngunit napakabagal upang maabutan sila. Pinahinto siya ni Ernst at tinanong siya kung bakit kailangan niya ng martilyo. Sinabi sa kanya ni Batsen na ginagamit niya ang martilyo upang gumawa ng mga bahaging metal para sa katawan ng robot. Pinahahalagahan ni Ernst ang kanyang trabaho, at ginamit ang kanyang mahika upang makuha ang martilyo. Upang ibalik ang pabor, dinala ni Batsen si Ernst at ang kanyang mga kaibigan sa pagawaan ng kanyang ama para sa paglilibot sa lugar. Doon, nakuha ni Ernst ang ideya na baguhin ang kanyang magic wand upang maging katulad ng isang magandang sandata. Pagkatapos, tinututulan nito ni na Adi at Archie, ngunit nasa isip na ni Ernst ang pagbabago ng kanyang sandata. Tinanong niya ang gumagawa tungkol dito, at pumayag siyang tulungan siya. Pagkalipas ng ilang araw, nag-organisa ang mga guro ng klase ni Ernst ng isang maliit na demonstrasyon kung saan dumarating ang mga mag-aaral, at subukan ang mga spells na natutunan nila sa ngayon. Sa lugar ng pagsusulit, nakiusap si Earl sa guro na payagan siyang pumasok sa klase sa middle school. Pagod sa kanyang pagpupumilit, ipinangako ng guro na ipapasa siya sa kondisyon na gagawa siya ng isang high profile na magic spell upang sirain ang mga target. Ngumiti si Ernst, inilabas ang kanyang wand na binago sa isang pistolet at inatake ang lahat ng limang target. Lahat ay nagulat sa kahangahangang pagpapakita ng kasanayan na ito. Sa kalaunan, si Ernst ay napromote sa middle school at nagsimulang dumalo sa mga klase kasama nila. Makalipas ang tatlong taon, naging 12 na si Ernst. Sa isang araw, pumuslit siya sa isang malaking gusali upang tingnan ang ilang sariwang batch ng mga kabalyerong robot na ginawa doon. Nagtanong si Ernst sa kanyang kaibigan kung bakit ganoon ang mga disenyo ng mga kabalyerong robot. Maya-maya lang ay huminto ang mga kaibigan ni Ernst at tinawag siya para sumama sa kanila. Sa puntong iyon, ang Night Runners ay sumakay sa ilang kabalyerong robot at ini-escort ang mga estudyante sa isang mapanganib na kagubatan para sa kanilang field trip. Pagsapit ng gabi, kumakain ng masarap na hapunan si Ernst at ang kanyang mga kaibigan sa kanilang kampo. Dumating ang nakatatandang kapatid na babae ni Adi upang suriin ang kanyang nakababatang kapatid na babae. Nang malaman niyang kaibigan ng kapatid niya si Ernst, pinuri niya ito at pinasalamatan sa pagiging mabuting kaibigan niya sa kanyang kapatid. Nang maglaon, iniwan niya ang maliliit na bata upang ipagpatuloy ang kanilang talakayan. Pagkatapos ng ilang mga pag-uusap, lumabas si Ernst sa kampo para tingnan ang mga robot. Ang isa sa mga senior night runners, si Edgar, ay naglalakad patungo kay Ernst at nagpapaliwanag ng ilang bagay tungkol sa robot na nasa harap niya. Di nagtagal, pinayagan niya si Ernst na tingnan ang makina na ito. Masayang ginawa ito ni Ernst at nakakuha ng hands-on na karanasan sa robot. Ilang sandali pa, may ilang demonyong halimaw na lumapit sa kanilang kampo. Mabuti na lang at mabilis silang nabigyan ng babala kaya may sapat silang oras para makapasok sa kanilang mga kabalyerong robot at ihanda ang mga estudyante para sa paglikas. Matapos may sakay ang lahat ng mga estudyante sa karuahe, sina Edgar, Hilib, Dayot, at ilang iba pang piling kabalyero ay nakipag-away sa mga halimaw. Tinutulungan ni Adi at Archie ang kanilang nakatatandang kapatid na babae na pabagsakin ng ilang halimaw. Sa hindi kalayuan, isang behemoth monster ang dumating at nagbabanta sa kabisera. Tinukoy ng isa sa mga night runner mula sa kaharian ang behemoth at ipinadala ang impormasyon sa kanyang mga superior. Gayunpaman, ang mga nakatataas na tila may masamang plano, ay hinimok siya na tumakbo sa kabisera upang ipaalam sa iba. Pagkaalis niya, inihanda ng mga nakatataas ang kanilang mga sarili upang labanan ang bahimet. Lahat sila ay sumakay sa kanilang mga robot at nagpaputok sa bahimet. Ang bahimet na ang buong katawan ay binubuo ng napakatigas na baluti, humaharang sa kanilang mga pag-atake at dumiretsyo patungo sa lungsod hindi nagtagal bago ito dumaan sa night runners at bomb utes sa pader ng lungsod. Pansamantala, huminto sandali ang mga estudyante upang tasahin ang pinsalang ginawa sa kanilang kampo at baka may nasaktan sa kanila. Kinikilala nila ang ilang mga sugatan at dinala sila sa ligtas na lugar gamit ang mga stretcher. Niyakap ng nakatatandang kapatid ni Adi si Ernst dahil sa pagtulong sa kanya na tapusin ang mga demonyong hayop. Si Ernst naman ay patuloy na nagtataka tungkol sa pagsalakay ng mga halimaw. Sa palagay niya ay napakarami ng kawan ng kalaban para umatake sa isang direksyon, at hindi iyon ang kanilang karaniwang pattern. Pinaghihinalaan niya na maaaring sila ay tumatakbo mula sa isang bagay o isang tao, at hindi niya lang alam kung ano ito. Sa sandaling iyon, dumating ang kabalyero sa kabisera at ipinalam sa mga general ang tungkol sa bahimet. Habang sinusubukan nilang bumalangkas ng plano para tapusin ang behemoth, binanggit ng isa sa kanila ang mga estudyante sa Clock Forest na kumukuha ng pagsusulit. Nabahala ang mga general tungkol dito, habang sila ay nagmamadaling umalis upang protektahan ang mga estudyante. Sa loob ng ilang minuto, nahanap ng behemoth ang hideout ng mga estudyante at inatake ito. Si Edgar at ang iba pang night runners ay nagpakita at binibigyan ng oras ang mga estudyante para makatakas sa behemoth. Habang ang iba ay tumatakbo para sa kanilang mga buhay, si Ernst ay tumayo upang malaman ang ilang bagay tungkol sa kaaway. Si Dayet na isa sa mga night runner, at ang kanyang kaibigan ay sumulong at sumugod sa bibig ng behemoth sa kabila ng babala ng kanilang pinuno na si Edgar. Nakalulungkot para sa kanila, sinisira ng behimat ang mga kaibigan ni Dayet. Nang makita ito, tumakbo si Dayet para dito. Patuloy siyang nababalisa, habang umiiyak para sa kanyang buhay. Nakita siya ni Ernst at hinabol siya. Pagkatapos ay nakita niya ang robot ni Dayot na nahulog, kasama si Dayot na umiiyak sa loob nito. Nang hindi nag-iisip, binuksan ni Ernst ang hatch at inagaw ang robot mula kay Dayot. Pagkatapos ay umupo siya sa robot seat at sinusubukang ay pilot ito. Muli, siya ay masyadong maikli upang maabot ang mga control. Medyo ikinagalit nito si Ernst, kaya nagpasya siyang sumubok ng iba. Ginagamit niya ang kanyang mana para kontrolin ng robot at ibalik ito sa buhay. Nakakagulat, ito ay gumagana, at sa lalong madaling panahon, ang robot ay muling nakatayo. Pinalakas ni Ernst ang kapangyarihan ng robot, at tumakbo patungo sa behemoth sa kamanghamanghang bilis. Bumalik sa larangan ng digmaan, si Edgar at ang kanyang koponan ay tumanggap ng napakalakas na pag-atake mula sa behemoth, at hindi ito basta-basta natatalo anumang oras sa lalong madaling panahon. Sa kabutihang palad para sa kanila, nagpakita ang robot ni Dayot at sumali sa laban. Ipinagtanggol ng bahimat ang sarili, ngunit patuloy na umaatake at sinusubok ni Ernst ang iba't ibang pattern ng pag-atake na inaalok ng robot. Pagkatapos ng maikling pagsasanay, nalaman ito ni Ernst. Tila, ang halimaw ay gumagamit ng magic enhancement upang suportahan ang malaking frame nito. Ngayon ang kailangan lang niyang gawin ay tamaan ang behimet kung saan ang weak spot nito at sana ay ibagsak ito. Sinubukan niyang tamaan ang mga mata, ngunit ipinikit ito ng behimet bago matamaan ito ni Ernst. Hindi nito napigilan si Ernst, habang patuloy siyang naghahanap ng paraan para mapabagsak ang behimet. Di nagtagal, ang iba pang mga kabalyero ay sumama sa kanila sa larangan ng digmaan kasama ang kanilang mga kilalang cluster bunker ginagamit nila ang mga cluster bunker para atakihin ang lahat ng apat na paan ng behemoth. Gayunpaman, tumanggi itong bumagsak. Ibinabalik ng behemoth ang mga pag-atake at sinisira pa ang ilan sa mga robot sa proseso. Naasar si Ernst at inatake ang behemoth na may layuning tapusin ito. Sa daan, ang kanyang robot ay nagsimulang masira mula sa pagkapagod. Huminto ng kaunti si Ernst at hinikayat si Dayot na hawakan ang manibela, habang may sinusubukan siyang iba. Sa pagkakataong ito, lumabas siya sa robot at gumamit ng air bullet magic attack upang lumikha ng mga sonic boom na magpapahinto sa behemoth sa mga track nito. Nang makalapit na ang behemoth, binigyan ni Ernst ng go-ahead si Dayet na tumalon pabalik at bitawan ang mga electric field ng robot. Sinundan nito ang pangunguna ni Ernst at agad na kinorient ang behemoth. Dahil bukas ang kanyang mga mata, may kuryenteng pumasok sa kanyang utak at nag-short circuit ang buhimat ay nasawi sa ilang sandali, at si Edgar ay nakalapit sa robot ni Dayot na iniisip na nasawi na si Dayot. Si Edgar at ang kanyang mga kasama ay nagbibigay galang. Gayunpaman, nagulat sila ng husto nang lumabas si Ernst kasama si Dayot. Nangamusta si Ernst at bumalik sa iba pa niyang mga kaibigan, na masaya na makita siya. Hindi nagtagal, nakarating sa hari ang salita ng katapangan ni Ernst ito ay labis na humanga sa kanya kaya't hiniling niyang makipagkita sa labing dalawang taong gulang na batang lalaki, na nagpabagsak sa isang dibisyong antas ng demonyong hayop na isang behemoth. Nang maglaon sa araw ding iyon, nakipagkita si Ernst at ang kanyang lolo sa kanyang kamahalin. Ipinahayag ng hari ang kanyang kaligayahan sa pagkakaroon ng isang tunay na matapang na kabalyero. Una, pinasasalamatan niya si Ernst sa kanyang kontribusyon sa pagpapabagsak sa Division Class Beast pagkatapos, upang mabayaran siya sa kanyang pagsusumikap, hiniling ng hari sa kanya na pangalanan ang anumang nais niyang makuha upang magawa niya ito para sa kanya. Medyo nag-isip si Ernst tungkol dito, at sinabi sa hari na gusto niyang malaman kung paano gumawa ng ether reactor na siyang puso ng bawat robot at isa ring trade secret ng kaharian ng Filia. Natural, ang mga nasasakupan ng hari ay nagprotesta laban dito. Ngunit muli, tinanong ng hari si Ernst kung ano ang nais niyang gawin sa gayong mahalagang kaalaman. Lalo pang napahanga ni Ernst ang hari nang sabihin niya sa buong tao sa silid na nais niyang baguhin ang robot at pagandahin sila. Nagpa siya ang hari na bigyan ng isang pagkakataon si Ernst. Pumayag siya sa hiling ni Ernst, at binigyan siya ng akses sa lihim na kaalaman sa kondisyon na muling likhain ni Ernst ang katawan ng anumang mga robot madali lang ito para kay Ernst, at nagpasalamat siya sa hari sa pagkakataon at umalis. Kinabukasan, ipinatawag ng ama ni Adi, si Marquis O'Selati, ang kanyang mga anak na babae pabalik sa kanyang bahay upang makita sila. Doon, hindi niya direktang hinihiling sa kanila na maging mga especially iya para sa kanya, at iulat ang pagunlad ni Ernst sa kanya. Una, si Adi at ang kanyang nakatatandang kapatid na babae ay walang pagtutol doon, dahil wala silang nararamdaman na masamang nangyayari. Sa sandaling iyon, tinasa ni na Ernst at David, ang nangungunang mechanical engineer, ang pagkasira ng robot ni Dayot. Habang nagrereklamo siya tungkol sa kakilekilabot na nangyari sa robot, huminto si Ernst upang humanga sa kagandahan ng nasirang robot. Mabilis na sumugod si Batsen para ilayo siya para hindi niya inisin si David. Gayunpaman, si David, na tila naging interesado sa sasabihin ni Ernst, ay tumawag sa kanya pabalik upang makinig sa lahat ng kanyang sasabihin. Si David ay gumugol ng susunod na oras or higit pa sa pakikinig sa mga ideya na nasa isip ni Ernst. Ayon sa teorya ni Ernst, matutulungan niya si David na lumikha ng isang kabalyero na hahalili sa iba pang umiiral na robot. Nagpa siya si David na subukan siya. Hindi nagtagal, ipinakilala ni Ernst si David sa buong workshop sa Crystal Fiber. Matapos ipaliwanag ang lahat ng dapat malaman tungkol sa fiber, ipinakita ito ni Ernst sa kanila. Humanga si David dito, kaya pinayagan niya si Ernst na makatrabaho sila. Di nagtagal, dumating si na Edgar at Hilby upang suriin ang kanilang mga robot. Nadatna nila si Ernst doon na nakikipag-usap at nagpapaliwanag ng kanyang nakakamanghana interesanteng mga ideya sa grupo. Matapos mabanggit ang kristal na fiber, lumipat si Ern sa susunod na antas at itinayo ang ideya ng paggawa ng dalawa pang braso sa bawat kabalyero. Si David at ang iba ay nagreklamo tungkol sa pagiging sobra para sa piloto, ngunit ipinaliwanag ni Ernst ang pagiging simple ng mga armas. Ang mga braso ay hindi magiging stress sa piloto kung ang gagawin lang nito ay hawakan ang wand, at maglunsad ng mga magic beam mula dito. Si David ay nanus sa una, ngunit muli, siya ay sobrang interesado sa kakaibang bagong ideya na ito. Pagkatapos ng trabaho sa araw na iyon, nakipagkita si na Adi at Archie kay Ernst at nakiusap sa kanya na dalhin sila sa susunod na pupunta siya sa isang mahalagang misyon, at pumayag si Ernst dito. Kinabukasan, kumuha si Ernst ng pahintulot mula sa punong guru na bigyan siya ng kaunting oras at lakas para kumpletuhin ang kanyang robot. Pinagkalooban siya ng punong guro, at bumalik si Earn sa trabaho. Sa pagkakataong ito, inihahatid niya ang lahat ng kanyang mga ideya sa grupo at pinaliwanag ang mga mechanics. Si Erns at ang kanyang mga kasama ay nagtatrabaho sa buong araw na iyon, at gumagawa ng mga prototype upang magkasya kahit na ang pinakamaliit na night runner na mayroon. Nang maglaon sa araw na iyon, sinubukan ni na Edgar Dayot, at ilang iba pa ang mga prototype at naglaro pa sila ng tag sa kanila. Kapag tapos na sila sa mga pangunahing modelo, hiniling ni na David at Ernst kay Hilby na subukan sila. Gumalaw ng kaunti si Hilby kasama ang robot, at pagkatapos ay bumaba upang iulat ang mga kakulangan at pagpapahusay sa mga inhinyero. Hinihimok siya ni Ernst na bumalik sa gabi at subukan ang bagong sistema ng pag-target na na-install nila. Bagamat nangangailangan pa rin ng maraming trabaho para sa katumpakan, gumagana ng maayos ang sistema ng pag-target si Dave, na tila nawala sa kanyang takot, ay mas masaya kaysa kailanman na sa wakas ay makakita ng ilang mga pagpapabuti sa mga robot. Para masubukan pa ang mga bagong robot, nag-organisa na David at Ernst ng isang simpleng spar sa pagitan ni na Edgar na nasa lumang robot, laban kay Hilby, na nasa bago at pinahusay na robot. Nagsisimula ang spar ang sa magkabilang panig na naghahadras ng suntok at mga paghampas sa isa't isa. Matapos makatanggap ng sapat na mga hit, si Edgar ay sumugod patungo kay Hilby at itinulak siya pababa. Gumagamit si Hilby ng ilang uri ng martial arts technique para hilahin si Edgar sa lupa. Habang tatapusin na niya ang robot ni Edgar, naugusan siya ng mana at natalo sa labanan. Noong gabing iyon, naginuman ang lahat para ipagdiwang ang tagumpay ng proyekto sa ngayon. Habang iniisip ng lahat na sa wakas ay nasa last stage na sila ng proyekto, sinabi ni Ernst sa kanila na nagsisimula pa lang siya. Sa panahon ng pagdiriwang, isang kainahinalang tao ang lumabas sa silid at iniulat ang kanyang mga natuklasan sa isang kakaibang babae na umiinom sa isang hiwalay na silid, kasama ang isang grupo ng mga lalaki. Lumalabas na hindi lahat ay masaya sa tagumpay ni Earns. Kinabukasan, bumalik si Ernst at ang kanyang grupo ng masayang mga inhinyero sa drawing board upang harapin ang kanilang pinakamahalagang problema. Lumalabas na masyadong maraming mana ang kanilang bagong robot sa maikling panahon. Kaya, para ayusin ito, nagpa siya silang baguhin ang form para ma-accommodate ang kaunting mana discharge sa isang pagkakataon. Habang sila ay ginagawa ito, sinubukan ni Ernst at ng kanyang mga kaibigan ang mas maliit na laki ng mga prototype na ginawa nila sinusubukan nila ang chain feature, ang mga arrow feature, at ilan pang espesyal na feature na idinagdag ni Earn sa prototype. Pagkatapos ay bumalik sila sa pangunahing gusali upang tingnan ang bagong disenyo para sa robot. Si Ernst at ang kanyang mga kasama ay medyo nadismaya sa laki ng robot, at may mga bagay pa rin na kailangang ayusin. Bumalik si Ern sa klase at muling pinag-isipan ang kanyang disenyo sa ibang mga robot, habang sinusubukang alamin ang pinakamahusay na paraan para baguhin ang sarili niya. Sa kalaunan, itinuturing niyang kompleto na ang ibang magrobot. Yung iba naman, kailangan lang niyang maging seryoso sa pag-aayos sa mga ito. Pagkatapos ng paaralan, bumalik siya sa engineer kasama ang kanyang lolo. Doon ay tinatalakay nila ang ilan pang mga bagay na dapat nilang alalahanin, tulad ng kung ano ang magiging reaksyon ng lab kapag nalaman nilang ang bago at pinahusay na disenyo ay ginawa ng isang batang lalaki na may malawak na kaalaman. Sa hindi kalayuan, pinag-isipan ni na Adi at Archie na sabihin sa kanilang ama ang tungkol sa pag-unlad ni Ernst sa mga robot. Nagpa siya silang sabihin muna sa kanya bago kunin ng labang kredito para sa lahat ng trabaho ni Ernst. Nang gabing iyon, nagpadala si Marquis ng mensahe sa lolo ni Ernst na humihiling ng madla kasama ang mga mag-aaral na lumikha ng bagong batch ng robot. Sa sandaling matanggap niya ang mensahe, pinayagan ng lolo ni Ernst ang mga kabalyero ni Marquis na piliin ang lahat ng mga mag-aaral na kasangkot sa paglikha ng robot. Matapos marinig ang sasabihin ng lahat ng mga gwardya, sina David, Ernst, at lahat ng iba pang kasama sa paglikha ng robot ay agad na nagsimulang magmarcha patungo sa fortress ni Marquis. Lingid sa kanilang kaalaman, isa sa mga masasamang tao na nagtatrabaho laban sa kanila ay nagtanim na ng bitag para sa kanila sa daan patungo sa fortress. Naglagay siya ng isang lilang linya, upang ipahiwatag ang isang earth shaker worm sa ibabaw anumang oras na makaramdam ito ng malaking pagbabago sa bigat sa lupa. Dahil mabigat ang robot, hindi ito dapat maging problema para sa kanila makalipas ang ilang sandali, nakaharap ng mga kabalyero ang pinakamalaking earthshaker worm na nakita nila. Nananatiling kalmado si Ernst at bumaba pa mula sa kanyang robot upang pag-aralan ang pattern ng earthshaker worm. Matapos makuha ang kanyang impormasyon, iniwan niya ang earthshaker worm sa mga kamay ni Edgar at ng mas may karanasang night runners. Si Edgar at ang kanyang mga tauhan ay bumuo ng isang quadlink formation, at ginamit ito upang sirain ang shaker worm. Pagkatapos ng ilang galaw, narinig ng masasamang tao pabalik sa kabisera ang balita tungkol sa matinding pagkatalo ng shaker worm. Sa halip na magpakawale sa kalungkutan at panghihinayang, sila ay talagang masaya at natutuwa na ang robot ay sapat na malakas upang labanan ang kanilang mga pag-atake. Sa ibang lugar, nalulungkot si Adi sa pagkamis niya kay Erns. Makalipas ang ilang segundo, inanunsyo ni Batson ang pagdating ni Edgar at ng iba pa nagmamadaling lumabas sina Archie at Adi para makita si Ernst at ang kanyang robot. Nakalulungkot para sa kanila, ipinaalam sa kanila na si Ernst ay nanatili kay Marquis upang magawa ang ilang mga bagay. Samantala, nababahala si Marquis Dygard sa tagumpay ni Ernst. Alam niyang may mali sa tagumpay na ito, dahil siguradong may mga naninibugho na mata na nagbabantay sa kanya. May isang bagay na hindi niya alam at nais niyang malaman sa kanyang sarili. Samantala, si Stefania, ang nakatatandang kapatid na babae ni Adi, ay dumating sa opisina ng kanyang ama upang makipag-usap sa kanya. Matapos lumabas ang iba sa silid, hinarap niya ang kanyang ama, tinanong kung bakit sinabi nito kay Marquis Dygard ang tungkol sa proyekto ni Ernst. Bago niya makuha ang kanyang sagot, lumipat ang eksena sa susunod na eksena. Sa eksenang ito, ipinatawag ni Dygard si Ernst upang ituro sa kanya ang buong mekanikal at elektrikal na bahagi ng kanyang robot. Masayang ginagawa ito ni Ernst, ngunit muli, nagreklamo siya tungkol sa ether reactor na masyadong luma para sa ilan sa kanyang mas mahusay na mga disenyo upang gumane. Matapos marinig ang lahat ng iyon na kailangang sabihin ng batang lalaki, sinabi ni Dygard kay Ernst na siya ang kukuha ng kredito para sa lahat ng trabaho ni Ernst. Hinihiling niya kay Ernst na siguraduhing ayos lang iyon. Sa kanyang pagkagulat, walang problema si Ernst dito. Naiinis si Dygard na hindi niya maintindihan kung bakit ayaw ni Ernst na makilala. Sinubukan ni Ernst na ipaliwanag ang kanyang sarili, ngunit ginambala siya ni Dygard at ipinaalam sa kanya kung gaano kahalaga ang kanyang trabaho. Pakiramdam niya ay minamaliit ni Ernst ang tatlong daang taon ng pagsusumikap dahil ang kanyang bagong disenyo ay nalampasan ang lahat ng mga dating disenyo na kanilang nagawa. Sinabihan siya ni Ernst at sinabing may susunod pang mga disenyo. Sa puntong ito, pinapakalma ni Dygard ang sarili at sumuko sa pagbabago. Humupo si Dygard at inalala ang kanyang kabataan. Para siyang katulad ni Ernst noon, bata at puno ng buhay at mga inobasyon pagkatapos ay tinanong niya si Ernst para sa kanyang motibasyon sa likod ng paggawa ng lahat ng ito. Sinasabi sa kanya ni Ernst na libangan niya ito, dahil wala siyang ibang magawa. Lubusang kumalma si Dygard at hinayaan ang labing dalawang taong gulang na gawin ang gusto niya. Sa ibang lugar, ang ama ni Adi ay nagaayos ng isang pagpupulong kasama ang kanyang mga anak upang pag-usapan ang dahilan kung bakit niya pinakilala si Ernst kay Dygard. Sa kabutihang palad, walang masama tungkol sa pagpupulong habang kumukuha si Dygard ng kanyang tasa ng kape sa umaga, inilabas ni Ernst ang kanyang journal at ipinaliwanag kung gaano kalawak ang kanyang kaalaman sa robot. Nagulat si Dygard dito at pinayagan si Ernst na manatili sa kanyang lugar ng ilang araw. Sa puntong ito, nagtatampo na si Adi sa pagkamis niya kay Ernst. Sinusubukan ng lahat ng tao sa workshop na pakalmayan siya, ngunit nagsimulang mag-isip si Adi ng kakaiba hiniling niya sa kanyang mga kasama na pumasok sa fortress ni Dygard, at bawiin si Ernst para sa kanilang sarili. Gayunpaman, ipinapayo nila na magiging masama iyon para sa negosyo. Nakakuha si David ng ideya, at naglagay ng mapayapang paraan para mabawi si Ernst mula kay Dygard. Pagkalipas ng ilang araw, sinalakay ng mga demonyong hayop ang Daisy Village. Bilang bahagi ng Filia Kingdom, nagpapadala ang Daisy Village ng distress signal sa kabisera, at nagpadala sila ng robots para tulungan sila. Ang kakaibang ginang mula kanina at ang kanyang mga alipors ay lumabas sa mga anino, upang magdulot ng higit na kaguluhan sa kabisera at pilitin ang isang digmaan kay Ernst na napakalayo, at walang paraan para malaman niya ang tungkol sa mahalagang kaganapan na malapit ng mangyari. Pansamantala, pinapilot ni Day ang kanyang bago at pinahusay na robot. Sinubukan niya ang mga bagong mekanika at sinubukan ang ilan sa mga pinakabagong upgrade sa armor nito. Nang tanungin tungkol sa kanyang karanasan, sinabi ni Day at kay David na mas magandang gamitin ito kaysa sa lumang modelo. Gayunpaman, bumababa siya mula sa kanyang robot at ipinagpatuloy ang kanyang araw na trabaho sa sandaling iyon, dumating sina Adi at Archie sa mga karuahe na puno ng maliliit na prototype na robot, ang mga ginawa ni Ernst para sa kanilang tatlo bago umalis patungo sa fortress. Sinusuri ito ni David upang matiyak na mayroon silang pahintulot na kunin ang naturang high profile na makinarya ng mag-isa. Sa kabutihang palad, meron silang pahintulot. Sina Edgar, Hilby at Dayet ay umalis kasama sina David, Adi, at Archie, at sinamahan sila sa Digard Fortress. Hilang sandali matapos talunin ang mga demonyong hayop sa Daisy Village, nagpadala ang Night Runners ng isang emisaryo sa kabisera upang maibsan ang sitwasyon sa hari at sa iba pa. Sa kanyang pagpunta sa kabisera, ang emisaryo ay inatake ng kakaibang babae at ng kanyang mga tauhan. Pinaslang nila ang Night Runner at nahijack ang kanyang robot. Pagkatapos ay lahat sila ay nagtago sa mga karuahe at nagpatuloy sa kanilang paglalakbay sa Digard Fortress. Pag-sapit ng gabi, ang Order Bronze Fang, na siyang grupo ng kakaibang babae, ay dumating sa fortress at tinatanggap sa mga panloob na pader. Naglalakad ang kakaibang babae at ang kanyang mga alipors patungo sa workshop kung saan ginawa ang mga mas bagong modelo na robot. Doon, ibinunyag nila ang kanilang mga sarili, at inatake ang mga manggagawa doon bago ay hijack ang mga mas bagong modelo. Ang kakaibang babae at ang kanyang mga tauhan ay nagsimulang takutin ang iba pang bahagi ng fortress sa pamamagitan ng pagpapaputok ng mahiwagang laser beam sa mga gusali at lugar ng tirahan. Sa loob ng kanyang kastilyo, si Dygard at ang kanyang kanang kamay ay nagsimulang mag-isip ng kanilang susunod na galaw. Iminumungkahi ni Ernst na hayaan siyang pumunta sa larangan ng digmaan upang ibagsak ang mga robot. Gayunpaman, hindi nais ni Dygard na ilagay sa panganib ang buhay ng kanyang kapartner. Sa halip, ipinadala niya ang kanyang sariling mga tauhan, ang Hammerwort Squad, sa larangan ng digmaan upang labanan ang kakaibang babae at ang kanyang mga alipors. Ang Hammerwort Squad ay agad na pumasok sa Porma Sayon upang harapin ang kakaibang babae. Ang kanilang pinuno ay humarap sa babae at inatake siya. Gayunpaman, si Lady Kyroth, ang kakaibang babae, ay umiiwas sa kanyang mga pag-atake at umatras mula sa laban sa wakas ay nakuha na nila ang kanilang mga kamay sa mas bagong modelo ng robot, kaya hindi na nila kailangang ipagsapalaran ang anumang bagay. Sa kanilang paglabas ng fortress, nakasalubong nila sina na Edgar Dayot, at ang tatlo pa pagdating nila sa fortress dala ang kanilang bagong gamit para makita si Ernst. Nang hindi nag-iisip ng dalawang beses, napagkamalan sila ni Lady Kirill bilang mga reinforcement at inaatake sila siya at ang kanyang mga alipors ay nagsimulang maglunsad ng mga laser beam sa kaaway. Napilitan si Edgar at Day at nagumanti, habang inihatid ni David si na Adi at Archie sa ligtas na lugar. Hinarap ni Day ang mga alipors ni Lady Carol, habang hinahabol ni Edgar si Lady Carol. Sa kalaunan, si na Archie at Adi ay sumali sa labanan sa kanilang mga prototype suit ngunit halos huli na sila. Sa huli, nasupil ni Day ang mga alipors ni Lady Carol. Gayunpaman, nawalan siya ng konsentrasyon sa loob ng maikling panahon, at hindi pinaganya ng henchman ang kanyang makinagamit ang isang pag-atake. Sa kabilang banda, naabutan ni na Archie at Adi si Edgar at nagtag para tumulong sa paghuli sa nagnakaw ng kanilang robot. Si Ernst naman ay medyo nababahala sa kanyang katamaran. Napagpasyahan niyang tulungan ang kanyang mga kaibigan, ngunit muli, nagtataka kung paano niya ito gagawin dahil walang robot para sa kanya na gamitin nang malapit na siyang mawalan ng pag-asa, nakita niyang dumating si David sa fortress kasama ang kanyang karwahe. Lumipad pababa si Ern sa karwahe, at ginamit ang huling prototype robot para tulungan siya sa kanyang misyon. Pinapilot niya ang maliit na makina, at ginagamit ito upang manumanong i-disable ang iba pang mech robot na ginagamit ng mga kaaway. Kapag siya ay tapos na, sinabi niya ang kanyang bagong plano upang muling makuha ang kanilang ninakaw na robot. Nang marinig ang lahat, nagpatuloy si Ern sa paglusob. Samantala, si Lady Kirilt at ang isa pa sa kanyang mga alipors ay patuloy na tumatakbo patungo sa borderline kasama si Edgar at ang dalawang bata na sumusunod sa kanila. Sa kalaunan, sila ay naiinis na sa kanila at nagpasya na atakihin sila. Hinarap ni Lady Kirilt si Edgar, habang ang iba pa niyang alipors ay sinusubukang isabutahe sila pinigilan siya ni Archie na isabutahe si Edgar sa pamamagitan ng pagdadala sa kanya sa isang bitag na malinyang na itakda. Ang Alipors, pagkatapos mahulog sa bitag, ay napadpad at nahulog sa isang lawa na hindi pinaganya ang kanyang mekanismo. Samantala, si Lady Kirilt ay patuloy na nakikipaglaban kay Edgar. Nagawa niyang madaig at ay pin siya pababa, pagkatapos ay inatake niya ang robot na gamit ni Edgar bago tumakas kasama ang robot hindi nagtagal, dumating si Dayat at ang iba sa kinaroroonan ni Edgar at inandikaso siya. Pinag-iisipan nilang ipagpatuloy ang paghabol, ngunit napatigil sila sa pag-atake sa kanila ng isang pulutong ng mga demonyong hayop. Huminto ang lahat para harapin ang kayog ng mga demonyong hayop na umaatake sa kanila. Sa lalong madaling panahon, natalo nila silang lahat sa isang gabi at bumalik sa kabisera upang maging mga bayani. Ang gwardya ni Daigard at ang kanyang kanang kamay ay nag-iisip kung sino ang maaaring nasa likod ng grupo na Bronze Fangs. Pagkatapos ng maraming pagmumuni-muni, napagpasyahan nila na kailangan itong ayusin ng ibang bansa. Pagkalipas ng ilang araw, ipinatawag ng hari si Ernst at ang kanyang mga kasama sa palasyo at bumuo ng isang bagong grupo na pinangalan ng Order of the Silver Phoenix ang grupo na ito ay magkakaroon ng tungkulin sa pag-render ng iba't ibang mga pagpapabuti para sa kanilang mga robot. Inilagay niya si Ernst bilang pinuno ng bagong grupo, at hinihimok siya na gumawa ng isang mahusay na trabaho sa pagbuo ng mas mahusay na mga robot sa hinaharap. Samantala, binisita ni Hilib si Edgar sa ospital. Doon ay ipinangako niyang ibabalik ang kanyang robot sa isang paraan o sa iba pa. Sa kanilang pagbabalik sa kanilang bayan, napanaginipan ni Ernst ang kanyang mga robot. Sa panaginip na ito, nakita ni Ernst ang kanyang limitadong edisyon na robot na tumakbo palayo sa kanya. Mabilis siyang nagising at nakita niyang natutulog si Adi sa kanya. Sinusubukan niyang gisingin siya, ngunit hindi peren magising si Adi. Sa bandang huli, kinikilit niya nito at pinipilit siyang magising. Pansamantala, ang disenyo ng robot ay ipinadala sa isang lab para sa higit pang pag-aaral. Ang mga siyentipiko doon ay nagpupumilit na maunawaan ang algorithm sa likod ng material na kristal na ginamit. Ang pinuno ng laboratorio, si Chief Baker, ay nagagalit sa kanyang mga tauhan dahil sa pagiging mabagal sa mga bagay-bagay. Pagkalipas ng ilang minuto, ang direktor ng laboratorio, si Director Albert, ay nagpakita at tinokso si Gay katungkol sa kanyang sariling pagunawa sa mga disenyo ng robot. Iniiwasan ni Gekka ang anumang mga nakakainis na katanungan at nagdahilan sa sarili mula kay Alver. Nang gabing iyon, nangako si Chief Day na gagawa ng isang bagay na magpapanumbalak ng pananampalataya ng hari sa kanila. Iyan lang ang paraan para matalo nila ang Order of the Silver Phoenix at makabalik sa tamang landas. Si Dygard, sa isang pakikipagpulong sa hari, ay ipinaliwanag ang kanyang mga natuklasan pagkatapos imbestigahan ang Bronze Fang. Lumalabas, ang Bronze Fang ay pawang mga mersenaryo na ipinadala mula sa Okident Kingdom upang guluhin ang kapayapaan, sa pagitan ng Filia at ng iba pang nakapalibot na mga bansa. Ngayong nasa kanila ang isa sa kanilang mga robot, walang makakapagsabi kung ano ang kanilang pinaplano para sa hinaharap. Ang hari, gayon paman, ay umaasa sa kung ano ang plano ni Ernst at ng kanyang koponan para sa kanila. Sa sandaling iyon, nalaman ng pamilya ni Ernst ang tungkol sa kanyang promosyon. Bagamat medyo nagulat sila, nananatili silang masaya sa promosyon na ito. Kinabukasan, dumating si Ernst sa workshop na may isa pang binagong bersyon ng maliit na robot. Ang robot na ito ay isang service bot na makakatulong sa mga workshop na makapaghatid ng mga heavy duty na kagamitan ng mas mabilis. Nang makita ito, labis na nagulat at humanga si David at ang iba pa sa inobasyon ni Ernst ipinaalam sa kanila ni Ernst ang tungkol sa mechanics, at pinapayagan silang gamitin ang miniature robot ayon sa gusto nila. Sa susunod, pumili si Ernst at ang kanyang mga kasama para pumirma ng partnership sa mga kabalyero ni Dygard para makipagtulungan sa kanila. Nakatanggap din sila ng mensahe mula sa Royal Highness. Tila, ang hari ay nag-organisa ng isang friendly na sparring sa pagitan ng mga kabalyero at ng Order of the Silver Phoenix sa loob ng sampung buwan. Sa panahong ito, ang dalawang partido ay gagawa ng pinakamahuhusay na mekanisadong robot at pagkatapos ay ipapakita ang mga ito sa hari at iba pang mahalagang opisyal ng estado. Nang marinig ito, si Ernst at ang kanyang koponan ay nahihikayat na lampasan ang kanilang mga limitasyon. Halos kaagad, ipinakita ni Ernst ang mga bagong plano na ginawa niya para sa kanyang mga robot at ipinakita ang mga ito sa koponan. Habang ang iba ay gumagawa ng disenyo, si Ernst ay patuloy na nagpaplano ng mas kahangahangang mga disenyo upang mapahanga ang iba pagdating ng paligsahan. Lumipas ang ilang buwan ng mesensi ng paggawa at pagtesting habang papalapit ang malaking kaganapan. Pagkatapos ng graduation, nag-recruit si David ng mga bagong tao para sumali sa workshop at magtrabaho kasama ang Order of the Silver Phoenix sa kanilang induction, ipinakilala sila ni Edgar at ng iba pa sa kanilang amo na si Ernst, at lahat sila ay nagulat. Pagkatapos ng induction speech, nakipagpulong si Ernst sa private investigator na inupahan niya para malaman ang traidor na naglabas ng kanyang sikreto sa kaaway. Ayon sa kanyang natuklasan, natagpuan niya ang traidor sa mga estudyante ngunit hindi pa rin natutuklasan kung sino ang tunay na nasa likod ng insidente ng pagkuha sa robot pinasalamatan siya ni Ernst sa kanyang pagsusumikap, at hinihimok siyang gumawa ng higit pa. Si Adi, na nakikinig sa usapan ni na Ernst, ay nagseselo sa detective dahil si Ernst ay mukhang seryoso sa kanya. Sa sandaling nawala ang investigator, pumasok siya sa silid at hiniling kay Ernst na payagan siyang magpilot ng robot. Nakapagtatakap pumayag si Ernst na sumakay siya. Sa susunod na eksena, pinalakas ni Ernst ang kanyang pinakabagong imbensyon at napalipad sa kagubatan. Pagkatapos ng aksidente, sumugod ang kanyang mga kasamahan sa kagubatan at nakita siyang walang malay sa makina. Maya-maya ay nagising si Ernst at nagpatuloy sa pakikipag-usap tungkol sa mga pagpapahusay na gagawin sa makina. Pinipigilan siya ng kanyang mga kaibigan na magsalita ng labis at ipinaalala sa kanya kung gaano may si David kapag nalaman niyang nawasak ang kanyang pinakabagong imbensyon. Bumalik si Ernst at ang kanyang mga kaibigan sa workshop at nagulat kay David. Pinagalitan ni David si Ernst ng husto dahil sa pagsira ng napakagandang makina, at sinabihan siyang bawasan ang kanyang makabagong pag-iisip hanggang sa malampasan nila ang pagkatalo. Nang hindi nag-iisip ng dalawang beses, sinabi ni Ernst sa kanila ang tungkol sa susunod na malaking bagay. Sa pagkakataong ito ay plano niyang bumuo ng isang makinang pinapagana at kinokontrol ng mana ng dalawang tao. Sa loob ng ilang araw, kumpleto na ang makina, at pinayagan niya sina Archie at Adi na ay pilot ito. Gaya ng inaasahan, nabigo ang bagong disenyo, ngunit hindi nito napigilan si Ernst na gumawa ng mga pagpapabuti. Dinala ni Hilby si Adi sa ilog upang maligo at maglinis, habang ginagawa ng mga lalaki ang lahat ng mabibigat na gawain. Habang ini-enjoy nila ang malamig na tubig, nananatili sa workshop si Ernst at ang iba pa. Lumilikha si Ernst ng isang pangunahing sistema at ibinigay ang isa sa mga prototype kay Edgar. Sa ganitong paraan, tanging ang keyholder ang maaaring magpagana sa robot. Sinubukan ni Edgar ang susi at nalaman ang mga kakayahan sa likod nito. Hindi nagtagal, bumalik si Ernst at ang kanyang koponan at naging mas mahusay. Patuloy silang nagtatrabaho hanggang sa wakas ay oras na para sa sparring session. Sa mismong araw na iyon, si Chief Deka at ang kanyang mga tauhan ang unang magpapakita ng kanilang mga robots. Kahit na ang mga kabalyero ay nilagyan ng bagong software at mechanics, ang pangkalahatang disenyo ay mukhang makaluma pa rin. Si Chief Geika ay nagbibigay sa hari ng mahabang paliwanag sa mga bagong robot. Matapos marinig ang lahat ng kanyang sasabihin, pinuri siya ng hari sa kanyang pagsusumikap at ibinigay ang turn sa Order of the Silver Phoenix. Sa pagkakataong ito, si Ernst at ang kanyang mga kasama ay gumawa ng isang napakadramatikong entry ang kanilang dual piloted robot, na may istruktura na kahawig ng sa isang centurion, ay sumugod sa arena at ipinakita ang iba pang mga robot na kanilang idinisenyo kanina. Ang hari at ang lahat ng naroon ay humanga sa pagiging komplikado ng disenyo, at sabik silang makita kung ano ang magagawa ng Ernst's Robots. Bago magsimula ang laban, ang bawat Night Runner na naruroon para sa kunwaring labanan ay nagpapakita ng kanilang sarili sa hari. Ipinahanda ng hari ang apat na robot na ginawa ni Ernst upang labanan ang anim na robot ni Chief Baker. Sa halip na makitang nakakatakot ang pagsasaayos, nasa sabik si Ernst na sa wakas ay magkaroon ng mock battle pagkatapos maghintay ng sampung buwan. Sa isang lugar sa paligid ng arena, si Prince Emrys, anak ng Crown Prince na si Leo, sa wakas ay bumalik sa kaharian matapos siyang tawagin ng hari pabalik sa kaharian. Bago makipagkita sa kanyang lolo, tumambay muna siya sa paligid para panoorin ang laban. Makalipas ang ilang segundo, nagutos ang hari na magsimula na ang laban. Unang sumusugod ang koponan ni Ernst, at ang mga kalaban ay naghahanda para sa pag-atake. Gayunpaman, ang ikinagulat nila ay nang i-activate ni Ernst ang kanyang super turbo mode. Ang mga night runner mula sa grupo ni Chief Deka ay walang sapat na oras upang maghanda para sa depensa habang ang mga robot ni Ernst ay sumusugod sa kanila sa napakabilis na bilis. Sa isang pagsugod, pinatumba ni Ernst ang isa sa mga night runner at iniwan ang iba para sa natitirang bahagi ng kanyang koponan. Sina Adi at Archie ay sumakay sa Centurion at hinati sa kalahati ang koponan ng Kaaway. Ang plano ay hatiin ang kalaban sa dalawa at gawing mas madali para sa bawat isa sa kanilang mga unit na ibagsak. Sa ngayon mukhang maayos lahat, at mukhang gumagana ang planong ito. Hinihintay ni na Edgar at Dayat ang hudyat na magpatuloy, at kapag nakuha nila ito, sumama sila sa laban at hinaharap ang mga night runner ng direkta. Ginagamit ni Edgar ang kanyang kaalaman at karanasan sa pakikipaglaban para harapin ang mga kalaban. Ginagamit niya ang lightning trail at pinasuko ang isa sa mga kalaban, habang binibigyan niya ng oras para makapagpahinga si Ernst at mabawi ang nawala niyang mana. Mabilis na nazanay ang mga kalaban mula sa pangkat ni Chief Day sa kanilang mga bagong kaaway. Gumanti sila at pinapanatili si Dayet sa tabi kasama si Edgar. Ang hindi nila alam ay binibigyan nilang dalawa ng sapat na oras para mabawi ni Ernst ang kanyang nawalang mana. Gayunpaman, hanga pa rin ang hari sa mga tauhan ni Chief Deka at sa kanilang katatagan. Naging intense ang laban ng makita ng mga kasama ni Ernst ang kanilang sarili na nahihirapang makipagsabayan sa kalaban. Sa kabutihang palad, natapos ni Ernst ang pag-charge sa kanyang mana sa tamang oras. Bumalik siya sa larangan ng digmaan ng mas malakas kaysa dati, at pinabagsak ang mga tauhan ni Chief Deka para sa panalo. Itinigil ng hari ang laban at idineklara ang koponan ni Ernst na pinakamahusay. Lahat ay lumabas sa kanilang mga robot, at nagpapasalamat sa isa't isa sa pagbibigay ng magandang laban. Samantala, namangha si Emrys sa matali nung binata na namumuno sa Order of the Silver Phoenix. Si Gaika naman ay nagmamadaling salubungin itong si Ernst na kanina pa niya naririnig. Nang sa wakas ay nakausap na niya ang maliit na lalaki, ang dalawa ay nag-uusap na parang mga batang magkaibigan na natagpuan na lamang ang isa't isa, pagkatapos ng mga taon na magkahiwalay. Pinag-uusapan ni na Albert at ng hari ang mga bagong disenyo ni Ernst. Ibinigay ng hari ang pagpolish ng bagong disenyo sa kanyang lab at ipinaubaya ang pagbabago kay Ernst at sa kanyang koponan. Si Geika, matapos makipag-usap kay Ernst, ay nabuhayan ng loob at nahanap muli ang kanyang pagkahilig sa mga robot. Pagkalipas ng dalawang buwan, makikita ang magkabilang panig na nagtatrabaho sa mga pag-upgrade at pagpapahusay sa kanilang mga kamakailang mga robot. Samantala, humiling ang hari ng isang pulong sa kanyang anak na si Lyotamos at apo na si Emrys. Matapos silang makasama sa isang silid na kasama niya, sa wakas ay ginawa niya ang malaking anunsyo. Matapos ang paghahari niya sa Felia sa loob ng 36 na taon, ang hari ay sa wakas ay bababa sa puesto bilang hari at ginagawa ang kanyang crown prince na hari ng bansa. Kasabay nito, nagtapos si Ernst at ang kanyang koponan sa middle school at ngayon ay binibigyan ng ganap na kalayaan upang gawin ang kanilang nais. Nakipagkita si Ernst kay Emmer sa unang pagkakataon at ipinakilala ang sarili sa prinsipe hindi nagtagal, sumama sa kanila ang dating hari at hiniling kay Ernst na gumawa ng robot para sa kanyang sarili at sa kanyang apo. Walang naging problema si Ernst dito, kaya humingi siya sa kanila ng mga detalye na gusto nilang idagdag sa kanilang mga robot. Matapos marinig ang kanilang mga iniisip, bumalik siya sa trabaho sa workshop. Makalipas ang isang buwan, tapos na ang mga robot. Gumagawa si Ernst ng dalawang magkatulad na robot na ang isa sa mga ito ay kulay ginto at ang isa ay kulay pilak nakalulungkot, pinili ng dating hari at emers ang gintong robot, sa bawat isa sa kanila ay tumangging umatras, at nagpasya silang ayusin ito sa isang tunggalian. Ang tunggalian ay napupunta sa magkahiwalay na robot at naglalaban ito sa isang pribadong arena, na sina Ernst at Adi lang ang kanilang mga manunood. Nakita ni Ernst ang malakas na paggamit ng sibat ng hari. Ayon sa mga alamat, ang hari ay dating malakas sa pamamagitan ng paggamit ng sibat, at kahit ang mga demonyong hayop ay natatakot sa kanya noon natutuwa si na Ernst at Adi ng makitang malakas peren ang dating hari. Si Emers naman sa kabilang banda ay malakas din, at ginagamit niya ang kanyang leksi at lakas para makaiwas sa mga atake ng kanyang lolo. Sa kalaunan, nanalo siya sa laban at nakuhang panatilihin ang gintong robot. Pagkatapos ng laban, tinanggap ng dating hari ang pagkatalo at kinuha ang pilak na robot. Sa ibang lugar, ang grupo ng demonyo ay umaakyat patungo sa isa sa mga pinakalihim na lugar sa kaharian ng Filia. Ang balita tungkol sa Demon Horde Attack ay nakarating sa hari, at natakot siya ng gusto upang ipos ang kanyang taon ng komperensya. Mabilis siyang tumawag ng emergency meeting, kasama ang kanyang mga general para talakayin ang mga taktika na maaari nilang gamitin para mapatalsik ang gayong demonyo. Ang Demon Horde, na isa sa pinakakinatatakutang grupo ng demonyo sa buong filya, ay isang colony type na demonyo kung saan ang mga individual na ant demons ay nagkukumpulan sa isang unit na tinatawag na Reyna, at sinusundan siya. Kapag oras na para umatake o kumuha ng pagkain, ang mga demonyong langgam ay humiwalay sa kanilang Reyna at itinatago siya sa isang ligtas na lugar habang sila ay umaatake. Nagtanong ang hari tungkol sa robots doon, at sinabi sa kanya na nakabuo na sila ng isang linya ng depensa para maiwasan ang mga demonyong langgam. Pagkatapos ng pagpupulong, tinawag ng hari si Ernst at ang kanyang pangkat upang ipaalam sa kanila ang problemang kinakaharap. Kapag nakarating sila sa isang silid, ipinaliwanag niya ang buong sitwasyon sa kanila tinanong siya ni Ernst kung bakit gusto niyang protektahan ang lugar na Alhem, at sinabi sa kanya ng hari na iyon ay dahil doon ginagawa ang mga ether reactor. Nang marinig ito, nanlaki ang mga mata ni Ernst, at agad niyang hinimok ang kanyang koponan na umayos at maghanda para sumakay sa kanilang robot at ipagtanggol ang lugar kung saan ginagawa ang ether reactor. Sa sandaling iyon, ang mga kabalyero na nagtatanggol sa Alhem ay isa-isang ibinababan ng mga Ant kapag ang lahat ng pag-asa ay tila nawala, ang Order of the Silver Phoenix ay dumating upang ganap na lipulin ng hukbo ng mga langgam na dumating upang salakayin sila. Ginagamit ni Emrys ang kanyang golden robot para ibagsak ang isang malaking tipak ng mga demonyong langgam sa isang iglap. Sumama rin sa kanya ang hari at pinayuhan si Ernst at ang kanyang mga kasama na hanapin ang Reyna sa kagubatan, habang patuloy silang nakikipaglaban sa iba pang mga demonyong langgam. Nagpasalamat si Ern sa hari para sa pagkakataon, at nagtungo sa kagubatan kasama ang kanyang mga kasamahan. Nag-aalis sila ng ilang langgam papunta doon, at nag-activate ng turbo mode habang patungo sila sa kagubatan. Habang papunta sila sa Queen's Hideout, tinalakay ni Ernst at ng kanyang mga kasama ang mga bagong karagdagan sa kanyang pinakabagong robot. Bago niya matapos ang kanyang pananalita, nagpakita ang Reyna. Ang demonyong Reyna ay nagpatalsek kay Ernst at ang iba pa sa ilang sandali, ngunit si Ernst ay tumayo pabalik sa kanyang mga paa at inatake ang mga binti ng Reyna. Kapag wala itong epekto sa kanya, inaatake niya ang kanyang mahinang bahagi, na kung saan ay meron ang sako ng itlog sa ilalim niya. Nagagawa nilang sirain ang kanyang bagong batch ng mga sanggol, at inisin siya ng gusto upang gusto nito silang tapusin. Sinamantala ito ni Ernst at pinutol ang isang paa nito kapag siya ay medyo bumagsak, siya ay naglunsad ng isang lightning rod at idinikit ito sa kanyang mata. Pagkatapos ay nagpapadala siya ng kidlat sa kanyang mga mata at pina short circuit ang kanyang utak. Matapos manalo sa labanan sa Alhem, bumalik si Ernst at ang kanyang mga kasama sa fortress. Habang ang iba ay nag-uusap sa isa't isa, sa wakas ay ipinagkaloob ng hari kay Ernst ang kanyang hiling. Inutusan niya si Direktor Alver na bigyan si Ernst ng personal na paglilibot sa lihim na nayo na tinatawag na Alhem kung saan ginawa ang mga ether reactor. Kinabukasan, dinala ni Alver ang dating hari at si Ernst sa mga bundok upang makita ang lugar na tinatawag nilang Alhem. Sa kanilang pagpunta doon, ipinaliwanag ni Alver sa kanya ang kanyang tunay na pinagmulan. Tila, ang mga taong naninirahan doon ay isang bihirang lahi ng mga espesyal na tao, na ang haba ng buhay ay maaaring umabot ng hanggang limang daang taon, at binibigyan din sila ng mas malaking halaga ng mana kaysa sa karaniwang tao. Tila mayroon silang semi-eternal na kabataan, at nabuhay din ng sapat na mahabang panahon upang lumikha ng mga espesyal na bagay tulad ng ether reactor. Laking gulat ni Ernst nang malaman na may ganitong klase ng mga tao. Umupo siya at nag-enjoy sa biyahe habang inaabangan ang mga magagandang bagay na makikita niya doon sa lalong madaling panahon. Dumating ang tatlo sa magandang lungsod ng Alhem. Makakaharap ng trio ang dakilang elder ng Alhem si Kitli at ang dating hari ay nagpakilala muna. Kinilala ni Kitli ang dating hari at ibinalik ang mga pagbati. Pagkatapos ay pinasalamatan niya si Ern sa pagtulong sa kanila na ibagsak ang kawan ng demonyo at naghihintay na marinig kung ano ang sasabihin nito sinabi sa kanya ni Ernst na ituro sa kanya ang mga paraan ng paggawa ng ether reactor. Gayunpaman, naging defensive si Kitly at ipinaalam kay Ernst na hindi hindi niya maaabot ang kanilang antas sa mga tuntunin ng kaalaman. Tumanggi si Ernst na panghinaan ng loob dahil dito. Binigyan siya ni Kitley ng isang huling tingin, at pagkatapos ay pinagbigyan ang kahilingan ng dating hari. Masaya si Ernst na sa wakas ay malaman ang tungkol sa ether reactors sinimulan niya kaagad ang kanyang pagsasanay, at nalaman na ang ginamit na kristal ng alam upang gawin ng mana ay ang paggamit ng isang espesyal na script na akani, isang incantation, isang artificial na dugo na nilikha gamit ang alchemy upang i-trap ang ether mula sa hangin at gawin itong mana. Ito ay nagpainteresado kay Ernst na pagkatapos ng isang demonstrasyon ni Direktor Alver, nagsimula siyang magtanong tungkol sa bawat partikular na bahagi ng ether reactors. Dahil humanga sa kanyang interes, binigyan siya ng dating hari ng akses sa puso ng behemoth at ng mother queen Anne. Pinasalamatan siya ni Ernst at nagtungo sa pag-aaral ng ether reactors. Samantala, pinili ng kanyang mga kasama na manatili at hintayin siyang matapos ang kanyang mga sesyon doon. Pagkalipas ng tatlong buwan, sa wakas ay muling ipinakita ni Ernst ang kanyang sarili sa harap ng dakilang elder, na nagpapasalamat sa kanya sa mapayapang pagbisita at nangakong makikita siya muli. Nang marinig ito, ipinahayag ni Ernst ang kanyang pasasalamat sa kanya at nagtungo sa labas ng lihim na lungsod upang makita ang kanyang mga kaibigan. Bumalik silang lahat sa fort para ipagpatuloy ang produksyon ng mga robot. Sa panahon ng produksyon isang araw, binisita ng personal na investigador si Ernst upang sabihin sa kanya ang tungkol sa bansang naghahangad na magsimula ng isa pang digmaan upang alisin ang mga oxidants pinasalamatan siya ni Ernst para sa impormasyon at hinihimok siyang patuloy na maghanap ng higit pang impormasyon. Habang papalabas siya ng opisina ni Ernst, nakita siya ni Adi doon at hinarap siya sa pagtatangkang kunin si Ernst. Si Nora, na siyang investigator, ay ipinaalam kay Adi na sa kanya lang si Ernst. Pagkalipas ng ilang araw, natapos ang unang personal robot ni Ernst pagkatapos gumamit ng dalawang ether reactor mula sa bahimat at puso ng Reyna. Sa wakas ay naghanda na si Ernst upang bigyan ng pagsubok ang kanyang robot. Habang gumagawa ang kaharian ng filya sa kanilang mga robots, ang Zalvadep na isa pang kaharian na napupuot sa kapayapaan, ay naghahanda sa sarili para sa digmaan sa pederasyon sa paligid dito Sa isang eksena, ang unang anak ng hari ng Zalvadep, si Carlito Vilt or Carlo, ay nagbigay sa kanyang mga tauhan ng talumpati sa pakikidigma upang pukawin ang kanilang espirito ng sapat upang sila ay lumaban plano niyang dalhin ang labanan sa mga bansang nakapaligid sa kanila at kunin ito sa pamamagitan ng puwersa pagkalipas ng isang buwan bumagsak ang federasyon at nababahala na dito ang shield ang shield na isang bansang nakapalibot sa federasyon ay pinamumunuan ni Haring August Balio. Matapos marinig ang lahat ng kakile-kilabot na bagay na ginawa ng Zalvadek sa Federasyon, ang duke ay lumabas sa war room na nag-aalala tungkol sa kung ano ang susunod para sa kanyang sariling kaharian. Nakita siya ng kanyang anak na si Eleanor na nababalisa at tinanong kung ano ang problema. Tinanong niya ito tungkol sa mga alingaw ng digmaan na narinig niya kamakailan, ngunit ipinaalam sa kanya ng kanyang ama na kontrolado niya ang lahat. Samantala, ang mga kabalyero mula sa Coach Ara ay humarap sa mga Zalvadek na kabalyero at natalo sa loob lamang ng isang araw. Ang kanilang susunod na sasalakayin ay ang Shield tear. Mabilis na pinataas ni August ang kanyang mga depensa, at hinimok ang mga kabalyero mula sa mga nakapaligid na pederasyon na magmarcha papunta sa kanyang sariling kaharian, upang magkaroon sila ng sapat na mga mandirigma upang labanan at talunin ang Zalvadek Army hindi nila alam na may paka na ang Zalvadek dahil ang henyo sa kanilang koponan ay nakagawa na ng lumilipad na barkong pandigma sa ilalim ng takip ng gabi. Ang mga barkong pandigma na mga levitating ship ay lumilipad sa itaas ng mga pader ng Shield Tier, at direktang ibinabagsak ang Knights of the Tier sa teritoryo ni August. Habang nagla-landing, ang mga kabalyero ay nagsimulang gumawa ng kaguluhan sa buong lungsod ng Shield bawat pagtatangka na supilan sila ay walang saysay laban sa Tiranto Army. Maging si Lady Carol ay sumali sa Tiranto Army sa pagkakataong ito, at pinabagsak ang karamihan sa mga puwersa ni August. Nang makita ang pagkasira ng kanyang kaharian, tinawag ni August ang kanyang anak na babae at kinumbinsi itong tumakas sa lungsod kasama ang dalawa pang babae, upang siya ay ligtas mula sa pag-atake ng kaaway. Pagkaalis niya, pumasok siya sa sarili niyang robot at haharap sa kaaway kasama ang mga natitirang sundalo niya. Binigyan niya ang kanyang anak na babae ng sapat na oras para makatakas ito, sa pamamagitan ng paghiling ng isang tunggalian kay Cristobal. Masayang tinanggap ni Cristobal ang hamon at bumaba upang labanan ang hari. Sa kanilang paglabas sa kaharian, tumanggi si Eleanor na pumunta pa. Gusto niyang makabalik sa kanyang ama at iligtas ito sa tiyak na kasawian. Gayunpaman, ang kanyang mga kasama ay sinampal siya sa kanyang makhan, at kinumbinsi siyang mabuhay para sa kinabukasan ng kanilang nayon. Sa sandaling iyon, sinalubong ng hari ang kanyang pagkasawi habang dinaig siya ng robot ni Cristobal. Ang balita ng pagbagsak ni August ay agad na nakarating sa hari ng Zalvadek at itinalaga niya ang paghandle ng sitwasyon sa kanyang kapatid na si Catalina. Samantala, si Eleonora at ang kanyang kasamahan ay huminto sa mga borderline ng Casero medyo pinapahirapan ng mga gwardya doon ang kanyang kasama at sa kahinuli ang prinsesa. Kinabukasan, sumakay si Ernst at ang kanyang mga kasama sa mga tarangkahan ng Kasira upang maghatid ng mga paninda sa hari. Pagdating doon, sila ay tinanong ng mga gwardya sa gate na iginigiit na kailangan nilang suriin ang kanilang oninda. Si Emrys at ang iba pa ay nagsisinungaling, at naghihintay ng sapat na ebidensya upang ihayag ang sarili nito matapos makumpirma na ang kasira ay nakuha ng kalaban, sila ay sumalakay. Pagkatapos ay pumasok si Emmer sa kanyang golden robot, at ginamit ni Ernst ang kanyang bagong robot para ibagsak ang lahat ng kaaway na kalaban na naruroon. Kapag tapos na siya, lumabas si Ernst at ang kanyang mga kasama upang kasahin ang pinsala. Nalaman nilang ginamit ng Zalbadak Army ang bagong design na ninakaw ni Lady Kirilt noon. Hinihikayat lamang nito si Ernst na gumawa ng mas mahusay kaysa ngayon. Inutusan niya ang kanyang mga kasama na tipunin ang lahat ng nasirang robot para sa mga materyales, at simulan ang kanyang maliit na krusada upang manghuli at iligtas ang mga nahuli ng Zalvadea. Isang gabi, si Cristobal, ang pangalawang anak ng hari, ay nakipagpulong kay Eleonora at inutusan itong maging asawa nito upang siya ay maging hari sinubukan ni Eleanor na tumanggi, ngunit wala siyang pagpipilian kung nais niyang iligtas ang kanyang kaharian. Si Cristobal ay lumabas ng silid kasama ang kanyang alipors na nagrereklamo tungkol sa isang mahinang rebel group na naglalabas ng kanilang mga unit sa buong bansa. Inutusan ni Cristobal ang kanyang general na asikasuhin ang problema sa lalong madaling panahon, upang maiwasan ang anumang karagdagang panghihimasok sa kanilang mga plano. Habang naglalakad sila palabas ng hallway, nag-aalok si Lady Carol ng Bronze Fang na tulungan ang general na asikasuhin ang problema. Nang walang mawawala, pinapayagan siya ng general na gawin ang gusto niya. Si Nora, ang investigator mula kanina, ay nag-uulat ng buong sitwasyon kay Ernst matapos mag-eavesdrop. ng marinig ito, agad na nagplano si Ernst at ang kanyang mga tauhan ng rescue mission para mabawi si Eleanor mula sa masamang si Cristobal. Kasabay nito, ang isa sa mga barkong pandigma ng Zalvadek sa wakas ay nakita si Ernst at ang kanyang mga kasamahan. Sumunod sila sa kanila sa glit at pagkatapos ay naghahanda na silang humarap. Unang umatake ang mga kasama ni Ernst at gumanti ang Zalvadek Army. Lahat ay sumakay sa kanilang robot at nagsimulang lumaban para sa kanilang kalayaan. Natagpuan ni Dayot ang kanyang sarili nakaharap si Gustav mula sa Zalvadek at napilitang labanan ang kanyang robot gamit ang maraming espada. Ginagamit ni Gustav ang kanyang bilis sa kanyang kalamangan at inatake si Dayot. Gayunpaman, tinalo siya ni Dayot at pinilit ang iba na umatras. Ikinabot ni Gustav at ng kanyang mga tauhan ang kanilang mga sarili sa barkong pandigma at lumipad sa labas para habulin sila ng mga kasama ni Ernst. Bumalik sa barkong pandigma, pinagtatawanan ni Lady Carol si Gustav dahil sa pagkatalo sa isang tulad ni Dayot. Mabigat na pinasalamatan siya ni Gustav para sa kanyang tulong, ngunit nangako na hindi na niya ito kakailanganin pa. Pagkatapos ng pakikipaglaban sa Zalvadep, binisita ni na Ernst at Emrys ang Merchant City ng Font na nasa silangan ng kaharian ng Kasiro. Pagdating nila doon, nagbabalat kayo sila para maging katulad ng mga normal na manlalakbay at pumuslit sa lungsod. Doon nila nakita ang buong lugar na tiwangwang at walang tao. Tumingin sila sa ilang kalye at bumalik sa kanilang hideout. Pagkatapos makipagkita muli sa iba, tinignan ni Ernst at ng kanyang mga kasamahan ang kanilang miniature robot para matiyak na nasa magandang kondisyon ito para sa rescue mission. Matapos gawin ang mga maintenance check, lahat sila ay naghanda upang iligtas si Eleonora at ang kanyang mga kasama. Lahat sila ay lumilipad sa mga bubong ng mga gusali sa font, at sa wakas ay malapit nang makita ang apat na tore na layout ng mansyon ng hari sa di kalayuan. Ipinaliwanag ni Nora ang mga antas ng seguridad ng mga tore kay Ernst at sa iba pa, para makapag-isip sila ng planong tahimik na makalusot sa bawat tore. Dahil hindi nila alam kung saang tore naruroon si Eleanor, hinati nila ang kanilang mga sarili sa apat na koponan upang makalusot sa bawat tore at iligtas ang mga kasama nito at ang prinsesa. Pumasok si Ernst sa unang tore at nakita niya si Martinez, ang asawa ni Duke Fernando, na nakaupo at naghihintay sa kanyang parusa. Ipinakilala niya ang kanyang sarili, at ipinaalam sa kanya ang kanyang misyon. Nang dumaan ang mga gwardya upang tingnan ang mga bagay-bagay, si Ernst ay mabilis na umalis kasama si Martina. Kasabay nito, iniligtas ni Emers ang kanyang kapatid na si Isadula sa isa pang tore. Si Adi naman ay walang nakitang tao sa ikatlong tore. Gayunpaman, sa pang-apat, nahanap ni Archie ang tunay na prinsesa doon sa isang madilim na silid. Bago sila magkaroon ng oras para mag-usap, nagpa-alarm na ang mga guard. Mabilis na nag-aalok si Archie ng kanyang mga serbisyo kay Eleanor, at hinihimok itong sumama sa kanya. Sa wakas ay pinayagan ni Eleanor na iligtas siya pagkatapos ng maraming panghihikayat. Inilipad siya ni Archie sa kagubatan kung saan nakilala niya ang iba pang naghihintay sa kanya doon niya muling nakasama ng kanyang mga kasama at lumipad sa ligtas na lugar. Matapos marinig ang tungkol sa pagtakas, ang general ng digmaan mula sa Zalbadek ay nagutos ng isang fleet ng mga barkong pandigma na ipadala upang makuha kaagad ang iba. Ang henyo ng kanilang bansa at lumikha ng barkong pandigma, si Lord Guhez, ay sama-sama upang tingnan ang mga tao na matapang na pumasok sa kanilang mansyon habang sinusubaybayan ang mga salarin, hindi na makapaghintay si Lord Guhez na tuluyang makalaban ng kanyang levitate ship ang isang karapat dapat na kaaway. Kinabukasan, sa wakas ay natagpuan na ni Lord Guhez si Ernst. Nang makitang papalapit sa kanila ang barkong pandigma, hindi may tago ni Ernst ang saya at kagalakan. Mabilis niyang pinapilot ang sarili niyang robot, at lumipad patungo sa barkong pandigma upang labanan ang kalaban. Laking gulat din ni Lord Guhez nang makakita ng lumilipad na robot. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na ibagsak ang robot sa lahat ng mga paraan. Sa kasamaang palad para sa kanila, si Ernst ay masyadong malakas para sa kanila. Tinalo niya ang lahat ng kalaban mula sa barkong pandigma, at tumakas ang barkong Botex. Nangako si Lord Guhez sa araw na iyon na hihijetan ang disenyo ni Ernst, at bawiin ang kalangitan para sa Zalvadep si Cristobal, ang pangalawang anak ng hari ng Zalvadep, ay nainas ng gusto matapos marinig ang tungkol sa matinding pagkatalo ng kanyang barkong pandigma. Nagaalinlangan pa nga siya sa una, ngunit pinatunayan ni Guhez ang kwento ng War General, at sinabi sa kanila ang tungkol sa hindi makapaniwalang kahusayan ng robot ni Ernst. Nagalit si Cristobal dito kaya inutusan niya ang War General na ihanda ang isa pang batch ng kabalyero para subaybayan at pabagsakin ang partido ni Ernst makalipas ang ilang oras, dumating si Ernst at ang kanyang mga kasama sa Nishera, na isang relay station sa lumang highway ng Kasin. Doon sila muling kumonekta sa kanilang mga inhinyero ng makina, at ipinakita ang prinsesa sa iba. Pagkatapos ng mga kinakailangang pagpapakilala, bumaba si Ernst upang pag-usapan ang negosyo kasama si Martina at ang iba pang mga elder ng bayan. Gumagawa siya ng panukala na bigyan sila ng mga potensyal na upgrade sa kanilang robots para mapataas ang kanilang firepower at endurance. Bilang kapalit, kakailanganin niya ang natitirang robots mula sa kaaway. Tinanggap ni Martina ang deal, at pinahintulutan si Ernst na gawin ang anumang gusto niya sa kaaway. Di nagtagal, si Cristobal at ang kanyang war general ay tumungo sa Nish era. Gayunpaman, handa na ang mga Nisherans para sa kanila habang nagpapaputok sila ng magic laser beam sa kanila, at pinapa-attrag sila pabalik sa kanilang kaharian. Sa ibang lugar, si Ernst at ang kanyang mga kasama ay patuloy na nagsasaliksik ng mga bagong pamamaraan upang mapabuti ang kanilang mga robot upang labanan ang mga barkong pandigma ng Zalvadek. Sa isang punto, sina Eleonora, Emrys, at Martina ay nagpulong para talakayin ang ilang bagay bago bumalik sa kanilang mga tungkulin. Tila, talagang nanlulumo ang prinsesa sa pagkawala ng kanyang pamilya. Dahil dito, tumanggi siyang kunin ng trono upang mamuno sa kasiro. Inatasan si Emrys ng responsibilidad na paligayahin siyang muli. Bumalik siya kay Ernst, ang kanyang partner, at ang kanyang mga kasama. Pagkatapos ay humingi siya ng mga ideya sa kanila kung paano muling mapasaya ang prinsesa. Pagkatapos ng maraming pagmumuni-muni, nakabuo sila ng isang plano nilapitan siya ni Archie, ang taong nagligtas sa kanya para pasayahin siya. Nang makita siya, sinabi sa kanya ni Eleanor na hindi siya maaaring maging masaya, habang maraming sundalo ang naroon na nagbubuwis ng kanilang buhay para sa bansa. Nagpa siya si Archie na sumubok ng ibang paraan, hinawakan niya ang kanyang kamay at ipinakita siya sa paligid ng pagawaan. Matapos magpalipas ng buong araw sa labas, tinanong ni Eleanor si Archie kung bakit siya naging mabait sa kanya. Sinabi sa kanya ni Archie na ito ay dahil siya ay isang espesyal na tao para sa kanya, at yung lang ang dahilan. Nang gabing iyon, inatasan ni Catalina si Lady Carol at ang kanyang mga alipors ng bagong trabaho. Dapat nilang subaybayan ang robots at kunin ang prinsesa mula sa kanila, buhay man or nasawi. Tumanggi si Lady Carol na kunin ang trabaho, nakikita kung gaano ito kahirap. Gayun Gayunpaman, nag-aalok sa kanya si Catalina na hindi niya mapigilan kaya agad siyang pumayag sa trabaho. Nang gabi ring iyon, ipinadala niya ang isa sa kanyang mga asasin upang tapusin ang prinsesa sa kanyang pagtulog. Nakakagulat para sa kanya, nahuli siya ni Archie at inatake siya. Pansamantala, ang iba pang mga mersenaryo ay pumuslit sa workshop upang kunin ang mga robot. Si Ernst at ang kanyang mga kasamahan ay naghihintay na mahulog sila sa kanilang mga bitag. Kapag nasa loob na sila, inaatake nila silang lahat at kinuha muli ang kontrol sa kanilang mga robot. Si Lady Carol, pagkatapos marinig ang kanyang mga alipors na nabigo, nagpa siya siyang labanan ang kanyang mga kaaway ng direkta. Natagpuan niya si Edgar at ang kanyang robot na sinusubaybayan siya at nagpas siyang labanan siya, sa pag-aakalang ito ay magiging katulad ng huling pagkakataon. Nakakalungkot para sa kanya, ito ay hindi, dahil si Edgar ay hindi siya hahaya ang manalo ngayon masyadong nasa sabik si Lady Carol at nagmamadaling inatake si Edgar. Sinasamantala ito ni Edgar at ginagamit ito laban sa kanya. Kinabukasan, pinasalamatan ni Eleanor si Ernst at ang kanyang mga kasama sa muling pagligtas sa kanya, sa pangalawang pagkakataon. Sa pagkakataong ito ay tumangala siya at nagpas siyang umupo sa trono ng kaharian ng kanyang ama. Sa kabilang dulo ng mundo, si Cristobal ay tumatanggap ng mahalagang impormasyon mula sa kanyang kapatid na si Catalina. Ito ay naghihikayat sa kanya na puntahan ang nakakainis na si Ernst, at ang kanyang grupo ng maliliit inginyero. Nirali niya ang kanyang mga kabalyero at nagmarcha patungo sa bayan ng Nishera. Sa kanilang pagpunta doon, dumaan sila sa ilang maliliit na bayan sa kaharian ng Koshan at winasak ang mga nakatira doon, bago ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay sa bayan ng prinsesa. Ang grupo ni Cristobal ay binubuo ng pitong barkong pandigma, kung saan ang kanyang sarili ay ini-escort sa gitna, at lumapit sila sa bayan ng Nishera sa kalaliman ng gabi. Gayunpaman, sa kanilang pagtataka, tahimik ang buong bayan. Nang malapit na sila, binibigyan ni Ernst ang kanyang mga kasama ng hudyat na umatake halos agad-agad, sina Archie, Adi, Baston, at ilang iba pa ay naglalayon at naglunsad ng mga sibat sa kalangitan upang mabutas ang mga barkong pandigma sa unahan nila. Ang mga sibat na ito ay namamahala na ibagsak ang mga barko ng kalaban. Pagkatapos ay ni-reload ng team ni Ernst ang kanilang sandata at nagpatuloy sa pagpapaputok. Nananatiling naguguluhan si Guhez dahil hindi na inaasahan ang ganoong bagay mula kay Ernst. Matapos magdosen ng mabibigat na pag-atake, ang mga barko ay napilitang ay deploy ang mga robots. Sa sandaling ang robots ay umabot sa lupa, si Edgar at ang iba pa ay lumabas mula sa pagtatago upang salakayin ang mga robots. Si Ernst ay nasasabik na rin sa laban at handang sumama sa laban. Pinapilot niya ang kanyang bagong robot at lumipad patungo sa mga barkong pandigma si Guhez ay patuloy na nag -e espiya sa kanyang mahigpit na kaaway at nagsasabi pa ng masama sa kanya. Sa isang segundo, sinira ni Ernst ang dalawa pang barko. Iminumungkahi ng mga general ni Cristobal na umatras sila, ngunit hindi pinahintulutan ng pride ni Cristobal na gawin niya ang ganoong bagay. Sa halip, inutusan niya ang kanyang mga tauhan sa lupa na patuloy na lumapit patungo sa bayan upang durugan ang prinsesa. Inilabas ni Ermas ang kanyang golden robot at tinalo ang ilan pang tauhan ni Cristobal. Hindi nagtagal, sina Archie, Adi, at maging si Ernst ay sumali sa labanan sa lupa. Sa kalaunan, napilitang umatras si Cristobal at ginawa niya ito sa kahihiyan. Sa halip na sundan siya, sinabihan ni Guhez ang kanyang mga tauhan na ihinto ang pagsunod sa barko at panoorin kung ano ang mangyayari sa ngayon. Sa sandaling iyon, inilunsad ng mga kasama ni Ernst ang mga sibat sa barko ni Cristobal at pinabagal ang kanilang bilis. Pagkatapos ay sumugod si Ernst sa kanya, at sa wakas ay ikinabat ang kanyang sarili sa barko. Matapos masecure ang kanyang foothold sa barko, inihanda niya ang kanyang sarili upang sirain ito. Sa wakas, sa sandaling iyon, pumasok si Cristobal sa kanyang robot at sumakay sa kanyang barko upang salakayin si Ernst. Nakipaglaban si Ernst laban kay Cristobal, at ginagamit ang kapangyarihan ng kanyang robot sa buong lawak nito. Sa isang punto sa laban, huminto si Cristobal at sinubukang anyayahin si Ernst sa kanyang panig. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Ernst kung gaano siya kahalaga sa kaharian ng filia. Dahil dito, alam ni Cristobal na hindi siya sasali sa kanya. Inis na inis siya kaya sinasabihan niya ng masama si Ernst si Ernst ay nananatiling kalmado, at binibigyan siya ng opsyon na sumuko na parang duwag, ibaba niya ang kanyang robot at isusuko ito kay Ernst, para maligtas ang kanyang buhay. Naasar si Cristobal kay Ernst kaya nagpa siya siyang isabutahe ang sarili. Inatake niya ang bulwagan ng kanyang barkong pandigma at bumaba kasama nito. Nagulat ang general ng digmaan at si Guhez na ito ang kanilang mahal na prinsipe. Tinapos ni Cristobal ang sarili niyang buhay para iligtas ang pride niya. Nang makita ito, sila ay umatras at nabubuhay upang lumaban sa panibagong araw. Kinabukasan, bumalik ang mga bayani sa Nishera upang batiin si Reyna Eleanor. Nataranta si Eleanor matapos makitang sugatan si Archie, at sinubukan niyang gamutin ang mga sugat nito. Matapos ipaliwanag ang sitwasyon kay Catalina, nangako si Guhez na pagbabayaran ng mga taong pumaslang sa kanyang kapatid ang kanilang mga kasalanan binibigyan siya ni Catalina ng akses sa lahat ng kailangan niya para mabuo ang ultimate weapon. Ang pagkasawi ng Prinsipe Cristobal ay nagpabalik sa hukbo ng Zalvadek sa kanilang kaharian. Sa kabilang banda, si Eleonore at ang kanyang mga kabalyero ay pinupuri at sinasamba ng mga tao ng fan nang makuha nila ang kanilang mga lupain mula sa kaaway. Isang araw, formal na isinumpan ni Archie ang kanyang katapatan kay Eleonora at pinahintulutan siyang umakyat sa podium upang tugunan ang mga tao ng niche era at fun. Sa talumpati, inialay niya ang kanyang sarili at ang mga serbisyo ng kanyang mahal na robot upang muling itayo ang bansa upang maging mas mahusay kaysa sa dati. Pagkatapos nito, bumalik sa trabaho si Ernst at ang iba pa. Sa pagkakataong ito, nakahanap si Ernst ng kakaibang berdeng material na tinatawag niyang Ethrite. Ngayon ang material na ito ay imbensyon ni Guhez na ginamit niya upang lumikha ng sarili nitong ether at gawing mana. Nangangahulugan ito na ang kanilang mga barkong pandigma at mga robots ay hindi na mga ngailangan ng ether mula sa himpapawid upang mapatakbo. Naguguluhan si Earn sa imbensyon na ito, at sa wakas ay iniugnay ito sa kung bakit at paano ginawa ang mga levitate ship. Kinikilala niya ang inventor ng material bilang isang henyo, at nais na makilala siya balang araw. Matapos ang kanilang pakikipaglaban, bumalik si Earn sa palasyo upang sagutin ang opisyal na panawagan mula kina Eleanor at Martinez. Pagdating doon, pinasalamatan ni Martinez si Earns para sa lahat ng kanyang nagawa, ngunit pagkatapos ay hiniling sa kanya na ibigay sa kanila ang mga labi ng kaaway na robots upang may maitayo nila ang kanilang hukbo kasama nila umayag si Ernst na ibigay sa kanila ang mga labi sa kondisyon na tulungan din nila ang kanyang sarili, at ang kanyang koponan na buuin muli ang sarili nilang robots. Walang nakikitang problema si Martin dito, kaya nakipagkasundo silang dalawa. Samantala, si David at Baston ay nagreklamo ng kaunti tungkol sa pag-iiwan sa gilid, habang ang iba ay nasisiyahan sa masarap na pagkain kasama ang Reina. Sa susunod na ilang buwan, ang mga kashin ay lumikha ng higit pang robots at nagawang itulak pabalik ang Zalvadek Army sa kanilang mga borderline. Isang araw matapos talunin ang huling hukbo ng Zalvadek, nagpalamig si Ernst at ang kanyang mga kasama sa kapatagan ng Nishera. Sa sandaling iyon, nakita nila ang isang kakaibang barkong pandigma na paparating sa kanila. Bumalik na pala ang War General para ipaghiganti ang pagkasawi ni Prinsipe Cristobal. Nang malapit na ang kanyang barko, ang barkong pandigma ni Guhez, ang Vipor, ay naglunsad ng malaking laser beam sa kanila. Si Ernst at ang kanyang mga kasama ay umiwas sa mga pag-atake, ngunit muli, natutuwa si Ernst na sa wakas ay magkaroon ng isang tunay na hamon. Inihahanda niya ang kanyang sarili, at naghahanda upang labanan si Guhez at ang kanyang mga tauhan. Pagkatapos ng maingat na pagtatasan ng barkong pandigma ng kalaban, nalaman ni Ernst na ito ay itinayo gamit ang disenyo ng isang Drake upang gawing mas madaling kontrolin ang pagmamaniobra. Gayunpaman, tumanggi si Ernst na mapanghinaan ng loob. Sa halip, hinihimok niya ang kanyang mga kasama na kontrolin ang karamihan upang maiwasan ang pag-atake sa kanila, habang nilalabanan niya ang Vipor. Hindi rin umaatres ang War General habang papalapit siya kay Ernst ng mas mabilis pa. Ini-iwasan ni Ernst ang lahat ng pag-atake ng 4 habang pinag-aaralan niya ang lahat ng kanyang makakaya tungkol sa barko ng Vipor. Samantala, nakipaglaban si Gustav sa lupa gamit ang kanyang robot na puno ng espada. Sinusunod ni Dayad ang lahat ng pag-atake ni Gustav at naghahanda para sa isang counter. Samantala, umatake si na Archie at Adi gamit ang mga sibat sa hangin upang makagambala sa B4. Ito ay mahusay na gumagana para kay Ernst upang makahanap ng isang pagkakataong umatake. Umatake si Ernst at sinisira ang gilid ng daungan ng barko. Patuloy na inaatake ni Ernst ang B4 at pinipilit silang sumisid pababa para matalo sa mababang altitud. Tumanggi pa rin umatras ang general habang kaharap niya muli si Ernst upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa kanya. Si Dayet naman ay pilit na sinasabayan ang mabilis na pag-atake ni Gustav naghihintay siya ng pagkakataon, at ginamit ang kidlat upang salakayin si Gustav kapag nahanap niya ito. Pagkatapos ay ginagamit niya ang bawat huling piraso ng mana na natitira sa kanyang robot upang lumikha ng isang pag-atake na sapat na malakas upang ganap na sirain ang robot ni Gustav. Ang labanan sa himpapawid ay nagpapatuloy habang nalampasan ni Ernst ang mga pag-atake ng V4 patuloy niyang pinahina ang mga depensa ng v at nagiging masyadong mabilis na isang kaaway para atakihin pa ng V4. Nagpa siya ang War General na gamitin ang kanyang trump card. Nagdeploy siya ng dilaw na alikabok na naglalaman ng mga fragment ng metal saltpeter, at sulfur powder. Ang mixture na ito ay siguradong magpapababa ng anumang jet engine thrust. Nabigo si Ernst na matanto ang panganib na kanyang kinaroroonan at patuloy na lumipad sa usok. Nakalulungkot gumagana ang mixture sa robot niya at nawawala ang kontrol ni Ernst dito. Bumagsak si Ernst sa lupa at mabilis na inayos ang sarili. Sa pag-aakalang siya ay mahina, pinaputok ng general ang kanyang huling laser beam kay Ernst. Nakita ni Ernst ang pag-atake na darating at pagkatapos ay ibinalik sa kanila ang katumbas na halaga ng mana. Sa puntong iyon, ang Viper ay nawalan na ng mana kaya ang war general ay kailangang umatras at tapusin ang labanan sa isang tabla. Si Ernst at ang kanyang koponan ay kumuha ng madaming pinsala sa araw na iyon, dahil na pagtanto nilang ang kanilang mga kaaway ay maaaring kasing lakas kung hindi mas malakas kaysa sa kanila. Nangako si Ernst na tiyaking hindi na muling mabibigo ang robot niya sa mga ganitong kondisyon. Bumalik siya sa drawing board, at patuloy na nagtatrabaho sa kanyang mga kasama. Pagkauwi, binisita ng War General si Guhen sa kanyang pagawaan at nakita siyang nag-install ng isang espesyal na bagong asset sa V4. Sa pagkakataong ito, tinawag ni Guhez ang kanyang imbensyon na Blood grill, isang mas malaking ether reactor na may higit sa sapat na kapangyarihan upang pabagsakin ang anumang demonyo o robot. Ang War General, na kalaunan ay nakilala bilang si Delosio, ay nagpapasalamat kay Guhez sa paglikha ng gayong epektibong bagay upang tulungan sila sa kanilang pakikipaglaban kay Ernst. Pansamantala, isinasama ni Catalina si Gustav sa isang lihim na silid kung saan ang kanilang family robot ay naruroon. Pinagmamasdan ni Gustav ang robot at nasa sabik siya nang bigyan siya ni Catalina ng pagmamayari nito. Sa sandaling iyon, inaayos ni Ernst ang isang pulong sa kanyang mga kasama upang pag-usapan ang mga plano sa labanan at iba pa. Ipinaliwanag niya sa kanyang mga kasama na nilagyan na niya ng filter ang robot, kaya hindi na sila dapat mag-alala tungkol sa usok ng mixture. Sa halip, sundin na lang nila ang bawat galaw niya para mapabagsak ang kalaban. Sa isang punto, ang buong koponan ay naging labis na natakot sa pag-atake sa kaaway ng direkta. Gayunpaman, pumasok si Eleanor at isinuko ang kanyang sarili at ang kanyang hukbo upang tumulong na mapabagsak ang kaaway. Ang bawat tao ay agad na nakikita ang maliwanag na bahagi ng plano, at salamat sa Reyna para sa pagdating sa clutch moments. Sa susunod na eksena, nakipag-usap si Eleanor sa kanyang mga tauhan at hinikayat silang seryosohin ang susunod nilang laban pinupukaw niya ang espiritu ng pakikipaglaban sa kanyang mga tauhan, at tinapos ang talumpati. Kasunod ng talumpati, nakipagpulong si Eleanor kay Ernst at humingi ng paumanhin sa paglalagay ng napakaraming responsibilidad sa kanya. Bahagya siyang tinukso ni Ernst, at lahat ay nagtawanan bago magsimula ang tunay na laban. Sa mga sumunod na araw, ang hukbo at mga robot ng kasin ay nakipaglaban sa Zalvadek nagsalubong ang kanilang mga espada at bumagsak ang ilang sa mga kabalyero. Sa isang gabi sa labanan, pinamunuan ni Commander Kiyo mula sa tauhan ni Eleanor, ang kanyang hukbo, ang isang tagong koponan kasama ang kanilang mga robot upang pasukin ang kota ng kalaban at talunin ang mga ito mula sa loob. Ang planong ito ay tila gumagana ng kaunti, gayunpaman, mabilis na lumihis ang mga bagay nang sa wakas ay lumapit ang Drake ship sa lugar si Ernst at ang kanyang mga kasama ay sumakay din sa sarili nilang Levitate Warship, at humarap sa Drake Ship. Si Ernst, sa kabilang banda, ay nagpapilot sa kanyang robot at inihanda ang kanyang sarili para sa ikalawang round ng kanyang digmaan kay Guhez. Matapos magpalitan ng mga salita sa isa't isa, parehong sinimulan ni na Ernst at Guhez ang kanilang malaking laban. Samantala, binibigyan ni David ng utos ang kanyang mga tauhan na atakihin ang V-4 gamit ang kanilang anti-airship mabilis silang nakita ng V4 ship at pinaputukan sila ng bala. Hinayaan ni David na makalapit ng husto ang kanyang barko at pagkatapos ay lumiko ng napakabilis sa kanan. Hinahabol ng V4 ang barko at umakyat sa mga ulap, isang angkop na altitude para sa kanila na mag all out sa laban. Sinimula ng mga tauhan ni Ernst ang kanilang pag-atake sa pamamagitan ng pagpapaputok ng javelin spears patungo sa V4, at pinahintulutan ng V4 na atakihin ang sibat pababa. Pagkatapos gawin ito, tumalsik ang mga globule ng langis sa katawan ng V4. Pagkatapos ay inatake ni Ernst at ng kanyang mga kasama ang mga globules gamit ang mga bowl ang apoy upang sunugin ang mga ito. Sa loob ng ilang segundo, ang buong katawan ng V4 ay natatakpan ng apoy. Lalong lumalapit si Ernst sa kanila, at naghahanda para sa kanyang huling preemptive strike. Bago siya makalapit ng sapat, hinimok ni Guhed si Delusio na gamitin ang blood grill reactor ang War General, habang pinag-iisip ang gamitin ang mga ito, nalaman na ang kanilang lungsod sa ibaba ay napasok mula sa loob. Ibinigay niya ang utos na ilabas ang Blood Grill, at pakawalan ito. Ang Blood Grill ay lumilikha ng pulang aura sa paligid ng b at nagbibigay ito ng mas malaking lakas. Si Ernst at ang iba ay medyo nabigla sa imbensyon na ito, ngunit si Ernst, bilang matigas ang ulo na bata, ay patuloy na umaatake sa barko. Nakalulungkot wala sa kanyang mga pag-atake ang gumana laban sa B4 dahil ang power output nito ay tumaas na ng sampung beses. Bumalik sa lupa, humarap si Edgar sa swordsman na si Gustav. Sa wakas ay pinakawala ng mga robot ang bridge na nagbibigay daan sa higit pang reinforcement na atakehin ang Zalvadek Black Knights. Samantala, nagpasya si Ernst na gumawa ng isang mapanganib na diskarte pinalakas niya ang kanyang robot, at ang kanyang dalawang prong na si nilagyan ito ng maraming mana upang lumikha ng kidlat, at inaatake sa v upang tusukin ang aura at atakihin ang totoong barko. Sa ngayon nagiging magbuti ang mga bagay, dahil gumagana ang plano ni Ernst habang tinutusok niya ang malakas na aura at inaatake ang totoong barko. Ang away ni na Gustav at Edgar ay umiinit bawat minuto. Pilit na sinasabayan ni Edgar ang mabilis na pag-atake ni Gustav. Sa isang punto, kalaunan ay hinawakan niya ang mga espada ni Gustav sa lugar at binitag si Gustav para sa isang papasok na pag-atake mula sa ibang tao. Bago maalis ni Gustav ang kanyang sarili sa sitwasyon, dumating si Ernst at pinasabog siya palayo sa kanyang robot. Nang may ilang metro lang ang pagitan niya at sa totoong Viper na barko, inatake ni Ernst ang barko kasama ang lahat ng mayroon siya. Nagawa niyang makapaglansad ng maraming beam sa Viper ship at sinisira ang Blood Grail Aura. Kapag tapos na siya sa barko, ang natitira na lang ay sapat na kapangyarihan para ma ang barko para sa isang huling pagtakbo. Inamin ni Delosio ang pagkatalo, ngunit pagkatapos ay nagpa siya na ibagsak ang barko sa kuta at tapusin si Eleanor sa pagsabog. Buti na lang at mabilis na naintindihan ni Ernst ang kanyang plano, kaya sinundan niya ito pababa ng ulap upang pigilan siya. Naabutan ni Ernst ang barko, at pinalakas ang kanyang mga jet thruster sa buong lakas nito habang kinokontra niya ang bilis ng barko upang pabagalin ito. Gayunpaman, hindi ito sapat para pigilan si Delosio, habang patuloy niyang inilulunsad ang kanyang mga purple beam sa base ng Reyna. Si Archie, nang hindi nag-iisip, ay pumasok sa kanyang Centurion robot at sumugod patungo sa kalaban. Doon, inatake niya si Delucio mula sa likod, at sa wakas ay pinahintulutan ang barko na i direct ni Ern sa isang ligtas na lokasyon kung saan ito bumagsak. Hinimok ni Ern si Archie na umalis sa Centurion Robot at tumalon sa kanyang mga bisig upang siya ay mailigtas. Ginawa iyon ni Archie at naliligtas siya kaagad. Noong gabing iyon, natapos ang mahabang labanan sa pagitan ng Zalbadek at Kasirok. Noong tagsibol ng kanlurang taon ng 1823, sumuko ang mga puwersa ng Zalvadek sa Kasira, at si Eleanor ay opisyal na kinurunahan upang mamuno sa bansa bilang reyna. Ilang araw pagkatapos ng labanan, si Ernst at ang kanyang mga kasamahan ay nag-impake ng kanilang mga gamit para umalis sa Kasira papuntang Filia. Bago umalis, nagpasya si Eleanor na sabihin ang kanyang huling palam sa isang espesyal na tao. Bumisita siya kay Archie at nagpasalamat sa pagligtas sa kanya noon. Tumahimik siya at inaasahan na yayakapin siya ng mahigpit ni Archie or kung anuman, gayunpaman, paman, ang mahiyaing si Archie ay tumalikod at naglakad palayo. Binigyan siya ni Eleanor ng mahigpit na yakap at sa wakas ay pinakawalan siya. Makalipas ang ilang oras, si Ernst at ang kanyang pangkat ng masayang mga inhinyero at night runner ay sa wakas ay bumalik sa kanilang bayan gamit ang kanilang sariling levitate ship. Sa kabilang banda, naabutan ni Guhed si Ernst at ang kanyang mga kasamahan patungo sa filia. Pinag-aaralan niya ang mga bagong modelo para sa modelo ng barko, at nangako siyang babalik na may dalang mas mahusay. Sa susunod na eksena, pinasalamatan muli ng dating hari si Ernst at ang kanyang koponan para sa pagpapabalik ng kapayapaan sa kanilang bansa. Humingi siya ng reward kay Ernst, at humiling si Ernst na bigyan siya ng isang maliit na lab para sa kanya at sa kanyang team. Matapos makuha ang kanyang laboratorio, hinikayat ni Ernst ang kanyang koponan na patuloy na lumaban, at lumikha ng higit pang mga robots upang matupad ang lahat ng kanilang mga pangarap. Sa susunod na ilang buwan, nagmas-produce si Ernst ng mga levitate ship at pinapayagan ang mga komersyal na flight sa mga bansa.